Presidente, Pastor Jerry Marimon, thank you for allowing me na mahimo akong magawa ng inyong meeting. O salamat usab sa ato ang section 1 o section 7. Presbyter Pastor Elmer Delgues. Para pagkanano sila mga igsunan. Amen. Hallelujah. Salamat usab sa mga pastors na nasa palibot na nagpaluyo sa atong gibuhaton. Amen. Ang Ginoo magpanalangin usab. Ingon man sa atong mga ginikanan diha sa palibot. Amen. Na dako kaayo mampag aron nga inyong mga batan-on inyong gihaton diri. Amen. O daghan kayo salamat usab ang Dios magpanalangin. Atong palakpakan ang atong mga ginikanan na igsunan na nagpanalangin. O salamat usab sa atong mga sponsors. Amen. Kabahin ini maong buluhaton. O salamat usab sa check out namin sa hotel sa Apopon Church. Hallelujah. Thank you, Pastor Gili, Esther Masol, ang akong pinagpusgal ikagaw. Pasalamat kay Pagkiti, ikagawin mo pasmo. Amen. Salamat kayo na kami pag-ihapon, propusok kami mga kaigsunan. Dahil kasalamat usab sa akong asawa o akong katulong anak o bantaron. And to our Youth Ministry President, Pastor Joel Mohon, and Pastor J.R. Bidalio. No, salamat kayo kabalog kong busy kayo ang kinabuhi sa secretary o sa mga opisyalis. I've been there for 11 years sa Youth Department as District Secretary sa Southern Mindanao. O grabe ko na kabisi o salamat kayo sa Ginoo sa ilahang pagpugi sa pagbuhat sa buluhaton sa atong Ginoo. O ang tanang mga young people din, salamat kayo na naapagihapon mo, wag pa yung muli. Pagkamay kayo ibig mag-isawa. Salamat na kayo sa Kaugalino, parang pagkanak ko Kaugalino. Oh, hallelujah! Salamat kayo kung wala kami mulihan. Amen. Wala na pasalamat may ikaw na magawa din, kaya na ay mga young people na dihang kalingkod o pinugdumin ninyo na sa inyo mo niyang paglingkod, maumon niya inyong ibarong dire. Kinsay na gato, si Amen. Hallelujah. Yan ang panahon na mag-isutan sa akong nabatanon, no? Kanang sa panahon na may response ko, yes. Amen. Dito pa ang Ginoo na muha. Kaya naitaghang panahon may ito ng mga pastor na sa inyong pagpaginaw o sa inyong paglingkod, maumon niya inyong ibarong. Naguna-una ako, di ko na mahita ko kay hinumon, kay ko klaseng tao. No? Di ko kaingon. O, maguyab, di ka maguyab, kay di kaingon. Tungkol sa kahinumon. Kung sa panahon na kaingon ang alagad sa Ginoo, amen, kung abot ang adlaw, ang inyong gilingkod, inyong ibarong, amen, ang inyong ipaminawan, kung abot ang adlaw, na muna sa kumarong din rin. Ni atong year 1999, miingon ko sa Ginoo, yes Lord! Amen! O wala na ko damha ang Ginoo, nagkapantay na nilay sa akong Kaugalingon. When I say yes to the Lord, amen! Gusto na ko Bible School, year 2000, hallelujah! Pagka 2001, amen! Nag-license ko maging suunan. Diri sa section 3, no? Ang atong presbyter na ni Anto, amen, Pastor Jera, Pastor Roger Villes na night, o tulong katuloy diri ko ng pastor sa Saong Yokorelia. Nalaykod ang ngalan sa atong Ginoo. Tungod kay ang Ginoo ni ay mupantay siya sa panahon na moingon kag yes Lord. Di ko moingon ang tanan moingon og yes Lord. Ang katulang gusto gagamit ko sa Ginoo pagkaingon og yes Lord. Kadto moingon ang pastor nga panatuon sa Ginoo ang niadiri ang tanan ba moingon og yes. Wow! One time I heard the story, mga kaigsunan, dito sa Jensen, under Pastor Minyusa. Miingon siya nga, muabot ang alaw na yun, panatuon yun ang halos tanan, huwag kayo miimin, o saray miimin. O katong usa na miimin, karon milyonaryo na. Tungkol kay Runay Kahong, ang pulong magagawas sa bapa sa alagad sa atong Ginoo. Hoy, Runay, miata mag-isunan in YLTS, Youth Leadership Training and Seminar. Even ang ginigong gagawin, mga 34 na katuig, gikan atong 9-year-old ko, na nagatampong ko, hangtod karon, gikalipay na ako sa Ginoo. Kay, ginagrain kita sa pagka-leader, sa mga seminar na naang na kaigsunan. O karon gabi, even maningkamot ko nga makahumanong sa iyo,
And last night, I am preaching to you about take dominion. No? Sa pagpatigayon, amen, occupy. O pasabot, ipatigayon kini mga butana. Kay dili man na makaroon o ipatigayon kung wala kitay dominion, watay kahong na atong pagkadumalahan. So, ni ata karong gabi, amen, for the respect of the word of God, atong basahon again, amen, manitog ang tanan, manigsuunan. Hallelujah. Akong hangyoon ang ato ang operator, manigsuunan nga ato ang ipakita, amen, atong basahon ang punong sa Ginoo again. I-mention ako, nagibasa na gabi sa mga versikulo. And he called his 10 servants and delivered them 10 pounds and said to them, occupy till I come. O iyang ipagawag na ito kaniya ang napulo sa iyang mga ulipon kung siya iyang ihatagan o napulo kamina o giingnan niya. Ipatigayon ninyo kini hangtod sa akong pagpauli. Next verse. Where there is no vision, the people perish. But he that keepeth the law, happy is he. Diin walay pananawon ang katawhan magasalikway sa pagbugo. Apan kantong nagabantay sa kasuluhan, malipayon siya. Next verse. Therefore, since we are surrounded by so great cloud of witnesses, let us also lay aside every weight and sin which clings so closely, and let us run with endurance the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and the finishers of our faith. Looking unto Jesus, the author and the finishers of our faith. I want to bring you tonight a message entitled, Where is your focus? Where is your focus? Before you sit down, I know that ang pray na taniinig at ihaba o the other day pa o sa pagkakahanla. Amen. Hindi ay mong katapat na manuha siya. Where is your focus? Where is your focus? Asa man ang imong focus? Ang Ginoo ang kapanalangin kanang tanan magalingkod tanan mga Hesus. Focus. Ako palingkod ang atong ingon na ganina gabi. Mga lalaki, pwede ba ninyo ilingiw ang inyong mga igtatanaw sa mga babae? Wala nilingig. Wala nilingig. Again, lingig sa mga babae. Ayaw na yung limon. Tanaw sila. O ang mga babae po, lumingig nga sa mga lalaki. At yun mga audience, mga audience karoon. Again, tanaw na dito sa mga babae, tanaw na dito sa mga lalaki. 30 seconds lang. Where is your focus? Naka-focus na ba tayo ng gabi? Brother, hindi sa may imong na-focusan or napusuman. Amen. So, ang tanang mga batanoon na natin, no? Ato lagi gitawag og focus. Amen. No? Ang sugagarin niya, naka-focus na rin ang agdam. Naglagpas dito ang reflection. Amen. But anyways, amen, di ata aron na i-focus. Amen. Dili man nato mapatigayon ang tanang mga butang kung wala tayo focus. Amen. So, karon gabi na, no, mag-istom ko solely na hitungod ini maong focus karon gabi. That we need to have a clear focus for us to be productive. Amen. Kinahanglan og klarong focus. Amen. Clear focus. Ako pinutol. Bullseye. Basta gani naka-focus, igong yun. Gani ha, na nagtawag mga interpretan o
daog minute. Kaya appear sa mga pastor kaniya o mga even ang nakasunod ng 3 points. Wala na nitingog. No? Sa dula mga sunan, natin tayo ginawang goal, natin focus na buhaton. No? Kung ato ng buhaton, tarungon nato ang focus. Kung naatay goal, ato ng tarungon. Kaya diha sa basketball, sa boxing, sa dart, ay sumunod kung uban pa mga dula, nagkinahanglan na o goal, o unya ato ng tarungon. Next slide. Even, nagkinahanglan na o clear focus. Ang alam kayo, clear focus. Now, focus on the things you cannot change. And let go of the things you cannot. Atong i-focus, klaruhon, tarungon, ang mga butang nga kaya pa atong usbon. Apan i-let go na ang mga butang nga hindi mo kaya buhaton. Nganong mabugos man kita, even when dili pa na para sa ato. So kinahanglan i-let go, kay basig dili ikahayo. So kayo, even si Sister yun. Amen. No? Kinahanglan pa rin sumunay, kinahanglan nato i-let go ang mga butang na hindi mo kaya buhaton. Kung unya, i-focus nato ang mga butang na pwede pag-yun ka mausap. Unsa man yung mga butang na naaga nato, even tungod kay, at sunod ka slide na gayon, sometimes we are so focused on what we want and we miss the things we need. May mga panahon sa atong kinabuhi na ang atong focus, even nag-focus na kung sa'y atong gusto. Pero napakyas kita, even sa pag-focus sa mga butang yung kinahanglan. Kini mga butang nga atong buhaton, even gusto na ko even pero dili amay para nako. O kunya ma-miss ang tanan. Importanteng butang na pwede natong buhaton. Nagatuo ko magisuunan nga adunay daghan mga panahon, even sa among mga pagwali, dili tanan among iwali, mabungat sa among mga nabil. Apan there was a time, mga ulit kita, even o ang Diyos panayon na maghatod o mensahe, pinasikan sa pulong sa Ginoo, kay dili tanan mong gawas sa mong papa, mahimong mensahe, pero ang Ginoo, magpadayon siya sa pagmensahe kanimo, sa imong pag-uli, sa imong pag-abot sa imong palinakay, even nindot kaayo ang mensahe. Hallelujah! Kung ang Diyos magadugang pag mga maayong mensahe. Oh, hallelujah! Next slide niya mag-isunan. Tarong kong paminaw, kahit taon kami ni mga pastor na agad maglatay niya. Gusto mo makakita o na latay sa PC? O excited sila? Even na makita si Pastor Abad na mulatay sa tie-wire. Nakita na mong tao nilatay ang tie-wire. Next slide pa, sister. Ano yun? Oh. Tanawa ninyo ang kanagitawag ko. Balancing. Sunod ka slide niya. Oh. Kaya ba na nato? Muna nga paminaw mo rin may suon kay taon-taon maglantay ni sa tie-wire. Rahula na kung asa na kong hikot. Amen. Hallelujah. Kasi kung una kong tinunod ko nato na magigsunan. Kung nakakita na ba ito na yung tao na mulatay, mulakaw, dihan sa alambre, o sa tie-wire. Pero mamutana ko, asa man ang ilang focus. Asa man ang ilang pagtanaw. Di ba? Dito yun sa tie-wire. No? Sa ilang gilakuhan. Even ilang gipukos, dili ang kalalong or ang kahadlong kay sunan. Even sigurado mo ingon siya, mahulog kaya ko ini, dunay kakuyaw o kagilgig ni ini. No? Dunay mga panahon niya. Even sa atong focus, ang focus nato, dili ang kahadlong, dili ang kalalong. Pero ang focus nato, even dito sa atong gilantayan na tayo mahir. Kung sa may mensahe, mga kaisunan, you get what you focus on. So focus on what you want. Ay kung nahibalong ka, even, kay gusto ni mo kay gusto man ni mo maangkon, unsay atong i-focus, so ato ang i-focus, unsay gusto natong mahitabo. Mga batan-o ni maong distrito sa section 7 na natuo ko, at doon amoy mga goal sa kinabuhi.
paglakaw nato sa Ginoo, kinsa man ang atong focus. Kaniha atong ipanitli o ipatanaw na ilang nangliligoy. Atong ipatanaw ang mga balaki nga sa babae, babae nga sa lalaki. Kung ang utana kung sa may inyong focus. Ang uban sige tanaw, kinsa'y gwapo, kinsa'y gwapa, walay pangit. Kung naay pangit, mga hinawayon magayon. Kaya wala may pangit nga libuhan ang Ginoo, puro man yung gwapo o gwapo. Amen. Hindi ay makakapalong na siya, misa mo nagkaroon ng gwapo. Misa mo nagkaroon ng gwapa. Isunod din ang mga isunan. Amen. Misa mo nagkaroon ng gwapo o gwapo. Kaya kung unay imong focus, ang talang mo na atong gipokos o atong ginanaw, nag-agad diha sa atong paglantaw. Amen. Kung ang imong huna-huna, hindi maayo ang paglantaw, hindi maayo ang imong outcome. Pero ang imong paglantaw, maayo. Ang outcome ni anak, hinabihan na maayo. Sa ato mga organigon, o sa ato, sa kalalumba, o sa kakuyaw ba, o karoon din sa man ang atong focus. Nag-focus ba ta sa atong organigon? Paano na himong guwapo na? Paano na himong guwapa ka mo? Amen? Paano na himong siksi? Amen? Paano na himong manso? Naalala na nato, kinsay atong hipokos karon ang atong pagkaugalingon? Or nakapokus pa ka ni pastor? Ang tanan ba nakapokus ni Pastor Abad karon? Why? Naging nag-cellphone. Salamat sa Ginoo. Kung naaman isulod sa bulsa. Kaya kung ang imong pagpaminaw karon, even dili focus ang imong pagpaminaw, muulit ng tingali uliyak mo kinanghaw ang imong pagmati. Ayaw sa pag-cellphone while si pastor nagwali. Aron na masalot nato ang mga ayaw mga pulong kagikan sa atong Ginoo Hesus Kristo. Muna gusto nato nga, inipaminaw nato, no, kaya naman kita daghang panahon sa atong gadget. Natin daghang panahon sa atong cellphone. Even natin daghang panahon sa paggunit ni ini. Apan ang pagwali na lagsaran. Hallelujah. Kung tibukin ang nagapaminaw, nagafocus ka, dili lang kay sa alagad sa Ginoo. Apan ang atong focus, kung unsa ang mensahe sa Dios sa atong kinabuhi. Ni ini mo ang gabi. Kinsa man ang atong focus, ang ubang tao ba? Ganyan pagkalindot sa mga pag-awit. Iyon nato na pulbanis mga hurado, mga judges, dili lalim no. Amen. Gusto nato ko palakpak, galing na magigsunan sa effort na inyong gibuhat. Dili na lalim. Mga yan people sa ikulan last time, kantaan ng Jericho, bitaw, Jericho, upak na bulan. Practice. Pildi pag yun. Iyon nato nito, yung official na ko, iyon nato na ayaw na kong kabalaka. Ang previous sa first 3,000 naman, ang akong honoraryo ng 4,000 inyo na. Kayo, pagod ka bulan. Pinag-isay magigsunan, may paligid-ligid pa. Jericho! Luoy kayo mga yung people, may sositin tayo 4% na po, nanghilang itaw sa kahalo ba? Kaya sa court ba yun? Puri mo na ito sa dahilan. Kung ang first 3,000 ang premyo, ang atong 4,000 inyo na. Kaya hindi mabayaran ang practice. No? Pastor Nelson, basta-basta ito yung ibuhan ganina. Hallelujah! Kaya grabe ka energetic pati sumunod. Hallelujah! May awin pa, may buryo pa. Amen! Kunya, ang mga tao, ang makiksunan, nagsulong sa kanindot sa mga pag-awitan. Amen. Hallelujah. Wala nila. Ang pupos, wala atong mga sayaw-sayaw, awit-awit. Ang pupos nila, mahimaya ang Ginoo, ining awika. Hindi man siguro may pagkasigan na sa Lukan Church. Apat himuon nato na mahimaya ang Diyos sa kanal na atong pagkabuhaton. Kung sa man o kinsa man ang atong pupos, nakapokus pa ka sa mga problema. Nag-focus ka ba sa mga hurts? Amen. Next slide again. If you want to change something in your life, focus on the inner, and God will take care of the outer. Alapakan natin
maging president sa imong local church. Ayaw na uspa. Uspa ang imong kinasuluhan. Amen. You have the dominion inside of you. Na kay katungod katahong na sa imong kaugalingon. Uspa una ang imong kinasuluhan. Bago ka mag-usap sa ubang tao. Amen. Kung kaya naghimalo kita. Amen. Ang Diyos will take care of our word. Kung maayo ang atong sunod, sigurado, ang Diyos sa dayan, magapadayag kung mga dagong bukan sa mga pamatanahon na isunod. Ikaw ni Pastor Alvin na ganina, sa among panahon, ikuwang nagiging. Ay sa among panahon. Amen. Grabe ang kainit, grabe ang sikot, grabe ang maulanan, madaliksikan, maulanan, even maulay kahimtan. Pero I am excited sa unahan. Sa inyong panahon, kung sa kayo inyong isulti, kung kamo muabot na sa among edad. Nag-pastor ko at the age of 19. And now, I am 43. I'm still young. Wow. Praise the Lord. What? Ngano, still young ko. Because my heart, I want to invest myself na sa mga young people. Kaya niari ko kay young people. Kaya kung wala'y pastor, nag-invest na ako, wala ko sa akong ibahimutangan karon. Ibig kung wala'y pastor na nag-invest sa iyang panahon sa pag-ampahanan ako. Ibig nag-mentor na ako, wala ko sa akong ibahimutangan karon. But kahit alam, diha kaninyo mga batanon, muabot ko niya ang alaw. Kung sa kaha, ang dagkong mga testimonyo, inyong ibadangan sa mga kongregasyon, hindi siguro manupong ini, ibig mag-aawas ng mga batanon, unya sa inyong kapanahon. Kung sa kaha, inyong isulti, kaya ko ni Pastor Alvin na ganina sa among panahon, ibig grabe ang kainit, kaya karoon grabe ka, comfort ka, ano na, amin? Yes. Yes. Comfort ka, ayun. Kasi gamay na lang akong palakpak. Gamay na lang tayo akong palakpak, kay muratan na pusin sa katuglaw. Amen. Pero, di na ito tugutan. Ang iyong lang ko, ang kalayo sa gahon sa iyo. Hindi tugutan ang katuglaw. Kung dahil ko sa iyo, gusto na mo ang akong kasimulan. Hindi ko gusto ang pagkalimang sunod niya. Mag-proceed. If you want something, change in your life. Magsugod. Mag-focus ka sa imong inner, and God will take care of the outer. Yes, amen. Can we say praise the Lord? Palakpakan nato ang inner. Yun ang mga tayo. Amen. Kung gamit ng camera, no? Kaniha, si brother, nagtuyok ng picture, nagbarog, nagkaulakaw siya, o niya, nagpapakita siya ang gulo. Amen. Kaya ay mga ang gulo, mag-blurred kayo. Amen. But the next slide again, when life gets glory, adjust your focus. Kung may mga panahon ang atong focus, even ang atong ang kinabuhi, muna o ng dulong, git-git tayo, i-adjust nato ang atong ikatanaw. Di ba, brother? Hallelujah. Nagapakita ka, nagtuyong-tuyong ka, kung sa mga ang gulo, o kuya sa ang gulo, ngayon mong buhaton, murang git-git man, murang blurred man. Amen. Muna nga imong i-adjust ang kinabuhi, i-adjust mo ang focus, aron na matahong talatalo, maigunusap ang kinabuhi ng people. Kung may mga young people, muna ang tulong ang kinabuhi, git-git ang kinabuhi, it is time to adjust our focus. Amen. Kung naka-focus na ito na mga gabi, even naka-focus na sa email, sa COD, o sa COC, even naka-focus na sa online games, sa TikTok, even sayaw-sayaw sa TikTok, hallelujah, kung naka-focus na niya, then as focus. Kaya mula tulong na tayo ang kinabuhi. I am not against of that. Hallelujah. Pero kung di naman ka masuko, tungod ang atong dula, even di na masultihan, tungod sa atong mga na-addict na sa atong mga online games, even kung ipasabot, wala na ka sa focus. Can we say praise the Lord? In the Bible, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Himen kung saan mga pagkahimong mataro o maayo, himen nga inisugo sa imong ginikanan, himen siguro wala ka na gari ako ng i-relate sunan. May mga panahon inisugo, hallelujah, masinghagan ang inahan, masinghagan ang amahan, tungod kay hapit ng uwing bugol. Amen. Hello. Napamunihan mga kinsunan.
Brother Goy, paliw ko sa imong mga kauban. Next slide again, let us run with endurance the race that is set before us, fixing our eyes on Jesus, which the author and the finishers of our faith. Naog sa kadali kay Sol, di lang ko diha kay murag lumangkat niya ito ang pantalon. Praise the Lord. Praise the Lord. Mga ito ko sa teksto mag-isumulan, natataot tapos alas 9 na. Dalaling ng bag. Salamat sa mga bag. Inyong ipahulang. Isang minaw na yung si Jesus. Siya. Okay. Ipag na. Ito ba ka-assist din natin yung pagpilit niya? Kung ay scarcity ko, pagpilit niya sa Elorio. Na ay gitawag ko, nagdagan na doon ay mga kapaitan. Isa man din nga doon ay ibati na daw, bakit ayaw kinabuhin? Doon ay mga hindrit sa kinabuhin. Mga kahiupos o mga inmay. Di ba pinito? Yung ang Bible, doon na pati yung salat na nagpiit, naglikos sa usagana na ang bitterness. Mga nabali sa siya. Ikaw kayo walang mutay ka mong aton, mutabang din. Na ay mga young people, kaya na mutabang Ginoo. Ulahin mo nila Ginoo kanuulan, ilog sa dedo. Bakit na niya sa operingan niya? Naatay mga gitawag o mga bisyo. Kasi magkabasaan eh, bisyo, sigarilyo. For 22 years, daghan kayo mong mga busunsa na nakitaan na nabuslot. Kaya ilang ikumot, nakitaan nila, nakitaan ni pastor, ikumot ang sigarilyo isuot sa bulsa. Wala na diri. Wala na diri. Naay mga Kristohanon na nagdagan sa lupa nga murang o punot na lang yun sa pagkapagulbunan o reklamador. Grabe. Murmuring and gambling. Ipatuloy mo na lang. Magdalaghan tayo ani. Doon na po'y naghan tayo mga Kristohanon. Hindi Kristohanon pero nangabuang sa online games. Agoy. May nagalit na naon. Kaya nangabuang sa online games. Kao na daw! Ay busog ko! Puno na kaalaw, busog daw sa kanunay. Sikat ang mata, daghan ang nangamatay, anang buhay kanunay. Tay. Nainaghan tayo! Even maggawas niya sa atong mga cellphone, even ang mga pornography. Agoy. Nga nahipano ko, mingaw kayo gabi ang panahon ng kalibutan. Even niiling mo gabi, nag-isip ko pornography. Kabisan ka rin, pastor, ni Montpisa sa buha. Hallelujah! Nga nabuhan sa pornography. Yung ang Bible, doon na pag-isalang na nagpiit, paglikos sa tao.
Kunting kapuya lang yun mga sunan. Apay sana. Sana din nagbuhay. Naapag yung mga tao, Kristohanon nga. Kristohanon, yung pagdiling Kristohanon. Worldliness, worldly. Ang inawitan ka, naghanawin pang Kristohanon, ang gawang kong doon ang gusto. Na ay mga depression, na ay mga anxiety, hindi na ang unod, hindi kung imong tanawon ang ganpo sa kinabuhi, kung ang Kristohanon na ang pabilin paghihapon ni Ana, maunay kanbuhay. Okay. Salamat kayo sa mga tao. Sulayin daw ninyo dagan ng muluhan. Ikaw ay dala, siya doon ay dala. Okay. Kung kinsay ko lang makaabot, dari na ako, tuyok. Asa mo magsugod? Unang ganipong nag-asa magsugod. Amen. Anak tuyok na yan. Tuyok na yan. Okay. Dungan daw mong dagan. Dungan o niya. Okay. Samtang nagdagan ako ng Bible, dalaganon na ang lumpa ng kinabuhi. Let us run the endurance, the race that is set before us. Uy, mura pa kung tagang dungan gihapon sila. Hallelujah! At may dala o buhay dala. Amen! Palakpakan na lang ko sila. Umangutana ko sa inyo. Na naakay ni dala. Kung sabay mong gibang. Hangang yun kayo. Ang Kristohanon na imunanay ang kahintang ng kadagan sa lupa ni kinapuhin na doon ay dadadalang mga bagahe, pagkahangang yun. Pagkakapoy yun. Kung gusto natin ginagawa na huwag sa lupa ni kinapuhin. Easy. Easy tayo. Easy tayo. Amen. Easy na tayo. Kung sa ilang pagdagan, ito ng Bible, even, dalaganon na ang lupa ng atong niapilan. Kung magatulong ang pastor naman. No! Even, dili kay pastor ang pagtulong ninyo. Ang pagtulong nato sa atong ginuulong na ito. Amen! Asa ko magatulong? Dili kay pastor naman kung dili sa atong ginuulong. Amen! Muna yung mong pagtulong. Di ka naman tutulong, di mo kaabot sa Ginoo. Amen. Iwan ang Ginoo. Magatutok ang Jesus na mao ang mag-uumpan o paghihigpit sa atong Ginoo, sa atong pagtulong. Iwan ang Bible. Let us lay aside everywhere. Abi ni magsulpo ni ang mga nagbuhay sa mga Kristohanon nga naa na sa Ginoo, daladala gihapon ang bagay. Himin pananggala, yun ang Bible, ipadamplin nato ang nanang kabughat o ang sala na naglikos sa inyo o nalagdanon na ang lupa na malahong tayo, inuman nato sa ilan sa Ginoo. Himin, hallelujah. Tayo pa rin mag-ulog, balik ko sa. Sige na, naganda balik ko sa. Palagpakan nato ang mga isun. Amen, bahala na paunahin ang usa. Ang importante, amen, hallelujah, nakapadayon na magatupo. O kinin mga kabinatong, hallelujah, ipasuli, sa lahat anong i-focus nato sa Ginoo. Amen, let us focus on Jesus. O kung yan ang ato i-tugay nato sa Ginoo. Hallelujah, sulubo na sa Diyos, kisisyon na sa Ginoo. Why? Ang Ginoo, bisan unsa sa kabukhan nga naa ka, amen, ang Diyos, andam siya. Na tanggal, hindi buhatak na akong tagaan. Amen. If you will see the difference, how tired, how kanatapukat, katapoy, kiribli, kung doon na may kibas ang kabugaton, o hinungdan, ato nang ipagtanggal ang atong mga kabugaton. Ang gitawag mga kabugaton, nag-aaral sa ato,
testimonyo na mo. Amen. Imong testimonyo ganito, imong mukana. Pero karon siguro makatestimonyo ko sa kanaghang mga batan-on nga nila na lamig di ay kay mundagan sa lupa nga walay kabugat. Sa pamanindot na mudayin, padayon niwa na mga kamagyan sa Diyos. Hallelujah, nga mga kauna, kunangan ka, ano na kamulat sa mga pagdayin, puno sa presensya sa Diyos. Ang pagkarato ang Ginoo na nagsulat. Kung may maayong testimonyo, o hinunat, stop focusing on your problems. Stop focusing on your difficulties. Looking unto Jesus. Focus on our goal. That's right. Amen. Focus on our goal. Amen. Stay focused on your dreams. Palagpagan nato sa mga usad. Dahil ko na ito Ginoo. Even sa mga focus ka, even kung sa mga imong focus, where is your focus goes? Focus on what you want, where you are going, and what you are actively creating. Focus on Jesus, and He will lead you to heaven. The next slide, are you adding in social media? Miagi ka ba o naating sa social media? Hallelujah, nasa screen mo everything na naaliha. Amen. Hallelujah, ang sunod. Hallelujah, keep down and turn on internet and focus. Focus on Jesus. Siguro may palimutan na. Hallelujah, kung imo tanaw ang gitawag slide, naaliha ang career, ang lust, ang worldly, ang broken relationship, ang tanan, ang sex, and everything ay sunan. But hallelujah, sa atong focus, naka-focus ka sa atong Ginoong Jesucristo. Amen. How can I stay focused on Christ? Kung sa mga na magpabilit na katanaw sa atong Ginoo, amen, kung may mga high blur ka kayo, amen, sa mga natong i-focus ang atong ikatanaw na ito kang Jesus, amen, ka nagdumpa sa cross sa Kalbaryo, amen, iyang ibayaw ang iyang mga kabot, dinuwa ang iyang luhang ng kabot, amen, for you to focus your eyes on Him. Doon na may mga bagyo sa kinabuhi, but focus on Jesus. Na mag-iipon siya, amen, focus on me. Don't look at the storm. Focus on me, not the storms. Keep our eyes focused on Jesus, the author and the finishers of our faith. Focus on Jesus, not on this world. Ang kalibutan, wala kayo ayaw itulong sa ikanato. Siguro na mayroon na, nagdahon na ang kalibutan. Di na nato mahibaw ang kulungan sa kinuhon na lalaki o kinuhon na babae. Muawit na, murang lalaki, murang babae. Amen. Maglibong ka na kung kinsa ang kinuhon na lalaki o kinuhon na babae sa atong na panahonan. Apan ang Kristohanon na nagpupos ng Kristo. Amen. Dili mo ang kalibutan. Amen. Hallelujah. Makita mo. Hallelujah. Kami ang umarong ang murahin sa Ginoo. I am still Christian. Sa Davao City, mag-isunan, dikitan ko sa mga students, nurse students sa Davao City, yung pastor, kahitan ko ba, pastor? Dikitan niya sa among structure. If you are a student sa nursing, amen, where ka daw kayo kung virgin pa ang nurse student? Kung sa may yung sister, bisag ko lang mag-isulti, pastor. Pray mo ako, on my heart and in my mind, I'm still virgin. Tanawang kalibutan. Wala mas mahibarog na kung sana ang kahibutan. Amen. Pero kung ila man ang dineclare, ayaw din ang kuna. Dawata ang musay deklarasyon sa Ginoo. Magpapilit kung magpapilit kung hallelujah. Di mo magiging na kalibutan. Kasabay sa atong mga pagkanon na makaingon ba na bahalang mo rin anong kapanahonan. But start and focus on Jesus. Not on this world. Dili ni kalibutan. Focus on Jesus, not on sin.
The next slide, live your life with purpose. Pag kinabuhi ang may katuyuan, focus on your blessing, not on your misfortunes. Focus on your strength, not your weaknesses. Be yourself and do not wait for the approval of others. But most importantly, have a positive and humble mindset. Ang tanabagay mong mindset, bro! Mindset is there. Even i-plastar ng atong pangunahuna. Even nawa pamagdaon ang pamada, ang plastada sa kinuog ng mga anak sa Ginoo. Even magpabilin kita. Hallelujah. Even nabilin na maminaw sa approval sa mga tao. Apan na tayo ginawag mapalimusanod na pangunahuna. At doon na tayo ginawag ang humble mindset and a positive mindset. No matter what situation you are in, count your blessing, not your problems, and you will realize how beautiful your life truly is. Oh, hallelujah! When God called me in the ministry mo na kong Ginoo, I am nothing. Apat ang Ginoo na gayon, kung imong i-focus sa imong pagalingon, you have something. Hallelujah. You are nothing. Apat kung naanap kang Kristo, you have something. Yes, glory. Hallelujah. You have something. Hallelujah. Palakpakan natin sa mga usap natin. Focus on Jesus, not religion. If you want to become more like Jesus, puna ang imong pangunahuna. Diha kang Kristo. Focus on Jesus. Focus on prayer. Focus on Bible reading. Thank you kayo. Atong palakpakan ang ato ang mga sunod. Hallelujah. Again, palakpakan nato ang Ginoo magsunan. The last one. Focus on worship. Yes, hallelujah. Focus on worship. Hallelujah. Di anda sa katapusan gabi. Hallelujah. Nangutan ako kung sa klaseng focus nga na sa katindot o katahong comfort zone nga na muraguan kayo ang katahong iba. Ito kaya mong focus buong naungan. Murag comfort na tayo. Apan na mga focus ka sa worship na mag-ayon, this is the last time. Gusto na ito i-focus ang ating mga pagkain. Gusto na ito i-focus ang ating pagkain dito sa Ginoo. Dito sa sinabi na tao, na dito mo na hibungso mo iksunan. Hibinigod sa akong pastor, ayaw ka mo ulit sa Roman Church sa Malandan kung naapamultigo. Moto'y ang mga pero hindi mo mabukos na hugdanay ng timo. Amen. Kaya usay na itong aming murag hugdanay ng timo, huwag na yung sakit kaya sa tutulan. Pero mo na yung ang bringing, ayaw mo ulit kung naapamultigo. Walang daw revival kung nakabay di mo ginigulit. Kung ipasabot mo ako ka nisingin o tama nito, so ang buhaton, mamalit may naghangais. Ginagawa ng tayo, matainom may naghangay yung tubig yung bugnaw kayo. Maulit niya, huwag may patatingog. Dili na ito ng buhaton sa itong panahon, pero bisa mo pumatawag sa inyong panahon na ano yung importante, doon na tayo tinukol na focus sa pag-worship. Before to go in, nag-isuhan. Hallelujah. Goy mo na yung tutuliluha mo. Tanawa na doon natin mag-isuhan ang focus ni Paul and Silas in the jail.
Sa dihang naglingkod sila, kapag kaya Bible at sulti, lingkod mo. Ikaw na ang gagawin. Sa pag-usumo pa, buwan pa na ako. Yung na Bible, sa dihang nagwati sila sa maayong balita, gibunan-bunan lang sila. Gihubuan pa yun sila. Kauna-unan ko sila gato kung tanggalan mo sila. Kamu na rin ang ato kung po rin hinabo. No? Kabarong po mga matso ni sila. Pero rin nato bukasan ron. Amen. Ikaw pa ang Bible, tumang gabi. Gibutang sila kanto sa ginawag lao kayong pinagbuhan. Ngit-ngit kayo. Unya, tumang gabi. Nga nung ipinagbo sila, tungkol sa ilang pagwali sa maayong balita. Kaya kung umuhang ilang maayo, ang daotan po maghibong kong kadautan nato, ibutang na sa dito sa maong pinagbuhan. Ang gabi na nakawali, di na nakaday. Assuming, kaligala ang natin, kapos na mga tao. Yung na Bible, nangawigwi ang bamba ni Silas o ni Pablo. Buno pa! Siguro nag-istoryahan na sila. Ako mo pa istoryahan siguro? Las, kung saan naman yung wait na las-las mo? Kumusta magkarihan niya? Git-git man. No? Siguro nag-istoryahan na sila. Na kung saan naman yung wait las, na las-las na. Imuha po ka ni Pablo. Saan si Pablo sa ikaw eh? Siya si Pablo, ikaw Silas. Ikaw ay nalas-las. Grabe yung nabulong! Pero mag-isyunan, hallelujah, tatong ang gabi, doon ay maayong balita sa pagkaginapos ang ilang mga tiil, nalikala ang ilang mga kabot, pero hinumlumi yun ang Bible at the midnight. Kung mag-isyun ka rin ang tumang gabi, pwede pasabot, amen, hapit na ang kabot-tagon. Pwede pasabot, dahil ko na ang Ginoo sa tumang gabi sa atong pinabuhin. Siguro maaga sa kabot-tagon, maaga sa lahit na gano'n nila kayo, pero dahil ka ang Diyos sa tumang gabi, ay hapit na ang balagbaran, hapit na ang kabot-tagon, pagkanoon, ay nakapit sa ginawang Lord Kings, na kurang punat na kayo kung nahintang, pero dahil ka ang Ginoo sa tumang gabi, ay unahin ka sa Diyos sa tumang gabi, hapit na ang balagbaran, kung ipasabot, tunay bagong adlaw mo sa tumang gabi sa atong kinabuhi, tunay adlaw na magsikabot, bagong adlaw, bagong dimension, bagong paglaom na mundangan sa atong kinabuhi. Dahil ko na nato ang ngalan sa Ginoo, hinanap ko ang gabi. Nagkauyon ang dulo. Nag-uyon sila. Blow. Mas kaya kasi ito itong ulit ang lawas ang hapon dahil ko lang natutuhin ng Diyos. Siguro may mga si Pablo o si Silas kung sa kanya itong awito, ikaw MC, ikaw sa ulit. Kung sa kanya awit na inong awito, kung awit siguro sila, nahulog. Dahulog ko no. Asa ba nang awit na dahulog? Maawit ko na dahulog. Sa ba nang singer rin? Ang kamo na matulog ba ayos? Akin na ito. Pag-aw rin. Kamu na pamiru hakikinan ko mas kaya po. Kamu na bisa diawin ko. Tako kayo kong talent fee ba? Sabi niyo nga ito, pagmahay na. Bisa kung sa doon, basta mahibag ka hindi mo, bisa ganawin pagmahay na. Even din siguro pagmahay. Kung sabi lang diawin. Kung sabi niyo nga ito, mula-mula ba sila may sakit magkain bulong silang lawas? Kamula-mula kung mag-aawit na maghamo. Pero si Pablo o si Silas, wala ibali ang bulong, ang kabugnaw sa tumang gabi. Ibigay sila sa Ginoo. Pag
Pagdahil nila sa Ginoo. Next slide. Kalayo kami na. Pagdahil nila sa Ginoo. Sugod na ito pagdahil nila. So much. Pagdahil ni Pablo ni Silas dito sa mga bilangguan, somewhere up in heaven, dito ibabaw sa langit, walang pumahibalo kung ang anghel ba, manawa ang anghel, nidumol sa kagit sa Ginoo, walang pumahibalo kung ma-inform ba Ginoo, He knows all things in a way. Amen. Pero siguro ang anghel, si Archangel Gabriel, nidumol kang Jesus sa pingon, Lord, unsa man? Unsa man? Ingon niya, doon na kayo luhang na sa lubungan dito. Ay, magandang dahil ka. Kaya ang anghel, binuo na sa Ginoo. Ginoo, ang imong luha sa lubungan dito nga nagwali, ibilang ko, umulang nagdaan siya sa Ginoo. Gigapos sa ilang mga tiil, gigapos sa ilang mga kabot, pero nagdahil sila kanimo. Sulgihan na mo ngayon ang Ginoo. Gabriel, do you think I don't know that? Naghuna-huna ka ba? Gawa ko mahimano? Every time they open their mouth, sa panahon na ilang ablihan ang ilang baba, natulog ko sila. If you can pretend or I can pretend the story, ingon ang Ginoo, every time na ablihan nila ang ilang baba, Glory, hallelujah. nailah ko sila sa ilang DNA. The moment they worship me. O sa ilang pagkain ka nako, akong isugo ang linog na moadto sa ilang nagputangan. O ang linog nagpahitawas ako. O sa nagtagtay sila pa na yun. Wala siya kahibalong na doon ay Ginoo sa ibabaw nga nakakita, misugod sa pag-uyong ang pinagkuhanan, misugod pag-uyong ang pinagkuhanan, kumutay, tunay na kuha ka mga batanon, at tunay na biyak. The jail was shaking perfect. Karong gabi una, musugod siguro pagtindog si Pablo o si Silas, kaya nangatanggal ang dalitala sa ilang mga tiil, dalitala sa ilang mga kabot, even whatever your circumstances is, worship the Lord. Focus on your worship. Tunay na biyak, tunay ka sa Ginoo, tunay na biyak, tunay ka sa pagkain sa Ginoo. Why? Tunay Ginoo, ang sugo ang linog, araw na uyugon, ang iyong sitwasyon. So we all stand together and worship the Lord. Hallelujah. Naghandaan ang mga focus na ang buhaton. Focus on your worship. Focus on the heart
But I don't care tonight. Dahil kung ako ang inuusulong ng gabi sa ating kailangan. Kung talagang mo sa iman sa Diyos, kung ako ay mag-isip, ako ay masunod sa kanayo sa Diyos, ang akong binimaayo ng mga ginagawa. Right now, nagatuo ko ang kahong sa Ginoo andam sa pagministry. Ablihan nato kini mong altar. Hallelujah, nini mong ipagbusan gabi. Hallelujah, let us focus on the fire of the Holy Ghost. If you are sensitive to the move of the Holy Ghost, receive and focus the fire. Of your depression. Gusto na ko magagawas ka sa imong depression, sa imong anxiety, sa imong stress, himel sa bisyo, himel sa di maayong na himdan. Dahil ka ang Ginoo sa mga nabili sa imong ginagawa. Hallelujah, regardless kung saan napit ka na taong karon, regardless kung saan imong naimudanan, kaumat pa nimo ang pag-aksyonan, o ikaw na pagkaroon ng kapili, at umanan sa Diyos, dahil doon ato ang Ginoo. Come on, focus your life. Kaya hindi mo pwede i-agad na ang imong pagdaig, pagpasurahan. Hindi mo kayang i-agad ang imong pagdaig sa imong katapan. Kapag ikaw mabrani, ikaw ay kahit nako. No! Mga butang kita doon ang responsibilidad. Even you can worship God by your own way of worship. Kitagdalan na nila ng imong auditorium. I take dominion and authority in the name of Jesus. Again, I take dominion and authority in the name of Jesus.
It's time for the Holy Ghost to move our hearts right now. Hallelujah. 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 Sa nagtanaw ko, nagsunod ko sa pulong sa Ginoo. Sa story ni Paul and Silas, is a common verse in the Bible. Apan kung imo tanawon ang sulod ni Ato, kung nagpakahinog pa lang si Pablo si Silas, wala yung linaw na mahitabo. Dili ma-identify si Diyos sa mga langit. Na dunay duha kayo ang agad kinaganay kaniya. Kung magpakahinog ka, magtanawan ka sa malimong kung sa'yo kahitabo, mapakyas ka. Wala'y pagduaw ang Diyos. Ang pagduaw ka sa linog. Uyugong sa Diyos ang atong mga kaugalingon. Uyugong sa Diyos ang atong mga pagbati. Kung na lang mga doon ay pag-uyog sa sunod natin. When I remember Pastor Julian Bohol sa Batayan people niya sa ikunan, simple message niya tanong uban sa ako mga pagmamangkod na ang pastor na sa manay na humana mga pagwali, na humana ang revival service, ang mga matanoon nagkagoy-goy sa kilid. Hallelujah, tingala ka, natapos na ang mga paglambahon, ang kalimbahon. Pero ang hindi mga matanoon, ingon ako, Lord, hallelujah, di na ko manoon ang akong focus. Hallelujah, gamitin mo si Pastor Bohol, gamitin mo ang akong mga pagmamangkod. When I focus on my prayer, that God will use me. Na paglahok na lang, nagtagoy-goy ni hapon dito sa antanan. Ingon ako, Ginoo! Doon na kay tawag nila mga matanon. Kung ginatawag ka sa Diyos, tingin mo ang gabi, focus. Focus on your call. Sa dihang nag-decide sila mag-Bible school na ako mga pagmamangkod. Upan ni Pastor Julian, ayaw problemaha ang inyong tuition fee. God will provide. Kung kay nakita na ko ang pamugaton, ibutan sa Diyos na rin. And I am happy tonight. Doon ay Pastor Julian Bohol, inyong leader ng imong section 7. Kung ba na ang kinabuhi sa druga na pagkaingon ng among silingan, hindi magamit ka matanaw. Kinabuhi, ngit-ngit, Lord na tayo. But try to figure out, refocus one more time. Come on, be filled with the Holy Ghost tonight before we end up. Hallelujah. Panikabot na manalutag na ang rohong sa Ginoo na nagkatid. Panikamutan ka na ang Diyos magpantay ka na to. Magapulong ka na to sa kalayo sa iyong kahon. If we can focus on the